chicken rice nila. Ayan. Boneless Hainanese chicken rice. Manok, so yung chicken rice yung pinaglagaan ng manok. Tapos ito yung aming drum na mayroong egg. Saka mayroong libreng soup. So ang halaga niya sa isang set ay for $60 lang. So ayan na yung chicken rice natin. Okay. Nanyang Hainanese chicken, 268. Nanyang. Sarap ang pagkain. SM Baguio. Kagabi lang andito kami. Yan, sakong-sako dahil namimiss namin ng misis ko ang Singapore food. Meron dito. Meron siyang chicken rice at chicken curry. Singapore style. Yan. Dito sa Nanyang. Di ba meron ba sa Singapore, Nanyang? So, ayan, di tayo kakain. Medyo mahal lang ng konti dahil hindi, mas mura dito. Tama. Kung sa Singapore, $10 ba yun sa Singapore? $6, $7. Almost parehas. Ganon na strange yung kanyang pricing. Ayan, tingnan natin kung masarap yung kanilang chicken rice at chicken curry, Singapore style. Nanyang Hainanese chicken, 268. Curry chicken, 248. Plus dalawang drinks, 756. Maraming order ngayon. Medyo matagal pero dahil sa marami sigurong kumakain ngayon dito. Dati nung unang kain namin dito, konti lang. Hindi, curry niya, curry. So ito yung curry nila rito. Tinatin kung kaparehas ng Singapore. Mukhang marami na. Okay naman yung curry nila. So ayan na yung chicken rice natin. Okay na, thank you. Parehas kaya ng lasa. So ito yung ating kung sa Singapore ay chicken rice, Hainanese rice dito. Parang bibili 1, 2, 3, 4, 5 isang drum siguro. So meron din siyang garlic, soy sauce, at saka kumpletong vegetable. Kain na tayo. Lord, thank you so much for the blessing. Bless this food in simple. Amen. Ayan, kain ka na. Mukhang okay na mo. Lagyan natin yung drinks dito. Ayan. Ano sa palagay mo? Okay, pares lang? Ha? Ang masarap yung mukhang parehas nga. Yung amoy nga niya parehas. This order niya ay ito naman natin chicken rice. So, tingnan natin naman yung ating chicken rice. Oh, okay. Masyadong
Maramdaman natin kung okay siya sa sarap. So, ito yung chicken rice. Oh. Mukhang juicy naman siya. Meron siyang kaibang lasa lang. Pero pwede na. Kung namimiss mo yung Singapore chicken rice, dito sa Baguio SM meron siya. Yung kanin, parehas. Parehas ng lasa. Yung sabaw, parehas din. Meron siyang konting kaibahan sa sarap ng lasa. Mas masarap yung soup daw niya, sabi ng misis ko. Kasi nadagdagan na ng flavor ng Pilipino. So yung gulay niya, eto, parehas siya. Natin kung malambot. Walang chili sauce. Ikaw ningin yung chili sauce. Sarap. Wala. Ang ano nila ito. Oh. Okay. So, lagi ito. Malambot ito. Chicken rice. Ayos. Memories from Singapore. Mas pinalasa nila yung sabaw. Sarap. Pero yung chicken, okay na rin, pero hindi niya nakuha yung tamang lambot at hindi ko masabi kung ano yun. Mayroon siyang ibang klaseng lambot sa chicken ng Singapore. Pares ba ng lasa? Ha? Chicken rice ko, yun nga, yung iba yung pagka-moist doon sa Singapore ng chicken. Pero pwede na. Okay lang. Yan. Wala bang patatas yan? Patatas din daw. Okay. So ito yung chicken curry na misis ko. Okay. Sarap. Pero masarap siya. Basta't nagustuhan ng misis ko, ibig sabihin masarap. At the same time, dalawa yung chicken drum. Doon isa lang, di ba? Isang malaki. Isang malaki, isang maliit. Isang malaki. Saka may mga tofu. Tofu. Tofu yung wala. Kasi sobrang lalaki. Satisfied si Mrs. Naubos niya yung pagkain kasi kakaiba na ulit para kaming nasa Singapore taste. So, siguro dahil 1 year na kaming dito sa Pilipinas, na-miss niya yung pagkain sa Singapore. So ito, parang satisfied kami. Natikman ko yung kanyang chicken curry at manghang. Honey lemon, meron tayo honey lemon. So overall, sarap yung kanyang lasa, malinamnam, pati yung kanyang soup. Okay naman. Medyo mas malinamnam lang dito sa sisa. Ano, masarap yung iced tea mo? Okay.
So, satisfied dito sa Nanyang. Nanyang. Branch ata ito ng Singapore. Parang parehas. Pero hindi ko alam kung saan meron siya. Dito sa nakita ko lang dito sa Baguio. Sa marami ang tao, mahaba ang pila sa taxi. Ayan. Mahaba. Dito. Dulo.